Ayan, alam niyo ba kung bakit pinag-share ko to sa inyo? Ayan, na-share natin kasi madami talagang kinilig at maraming naghiyawan, di ba? Ayan, syempre umpisa muna tayo, pero bago yan, thank you Lord. Ayan, wag natin kalimutan magpasalamat lagi sa ating Panginoon. At syempre, hindi ko rin pwedeng kalimutan Kuya Bal Santos Matubang, at Edna Vlogs, Kalinga Prab, at syempre, Roel of Malalag. Isama na rin natin si Langga, Rachel Morales. Ayan, kunting kiligan muna tayo. Wag muna tayo sa, pero ano rin to, kasi nagpa-feeding sila dito, pero nakapokus tayo sa kanilang kilig moment, di ba? Nagpa-feeding dito sila Roel of Malalag, si Dong Roel, at saka si Langga Rachel. Ayan. Ayan, sabay-sabay natin panoorin at sabay-sabay tayong manood ng nakangiti. Ayan, marito yung simula ng palaro, ng games. Pero mahaba yan, kasi live yan eh. Ayan, nag-practice sila. Ayan, diba? Ayan, support natin yung kanilang mga channel. Huwag natin skip yung kanilang mga ads. Kasi doon man lang is makatulong tayo sa kanilang mga tinutulungan. Diba? Isama natin si Rachel. Nagcha-charity vlogger na rin yun sa Langga. Ayan, ang ating Langga at saka si Dong Roel. Ayan. Ito yung pag-games na madaming kinilig at madaming natuwa. Diba? Ito pala yung reason kung bakit hindi nakakasama si Rachel sa 3 angels, sa 3 angels. Kasi busy na yung ating Langga. Meron na siyang vlog. Tapos, syempre, nag-aaral din siya. Sumasama siya kay Dong Roel sa mga papiding, sa mga charity. Ayan. Tsaka, syempre, asahan na rin natin. Iba na rin kasi din kapag may partner na. Kilig moments na sila. Yun, no? Paper dance. Malaki pa yung bubble. Natuwa talaga ko dito. Naku, kung kaya ko lang talaga makapag-edit ng araw-araw maraming video, o marami tayong re-reactionan. Lahat sila re-reactionan natin, kaya lang hindi natin kaya. Kaya ayan, pakunti-kunti lang. Mga kilig moment, mga serious moment, di ba? Ayan, bali nag-ano sila dyan ha, nagpa-feeding, nagbigay ng bigas. Ito lang yung pinag-share natin. Pero mamaya makikita nyo rin yung pamimigay nila ng bigas. Ay, ang galing na rin. Care pa yan. Care pa yan ni Dong Roel at ni Rachel. Ang daming kinikilig talaga ng anong yan, sa vlog na yan, o sa live nilang yan. Sa hiyawan pa lang ng mga tao, grabe. Alam niyo ba yung feelings na kinikilig, oh, ha? Ayan, iba naman yung kiligan natin dito kina Rachel at iba rin yung kiligan natin sa 3 angels. Kahit mga single sila, kinikilig tayo dahil natutuwa tayo sa kanila. Tapos dito naman kay Rachel, kinikilig tayo sa kanilang tandem, di ba? Lahat sila is love natin. Ayan! Grabe talaga, Rachel. Ay, grabe na yan, Rachel. Ayaw patalo eh, no? Batang-bata pa talaga to si Rachel. Yun, eh. Ayaw patalo. Go, kaya niyo yan. Mananalo ba o matatalo? Saksiyan natin.
Ayan, kabang-abang, mag-iisang paa. Hindi kinaya na yun ng menstruation. Not balance, sayang. Pero okay lang. Happy naman ang lahat. Happy ang lahat sa mga pinagagawa nila. Talagang mapapansin mo kay Rachel na bata pa rin naman kasi talagang kilos niya. Pero syempre, kilig moments pa rin tayo. Ayaw niya sana magpatalo eh. Ayun yung pinag-aralan daw nila. Ayun daw yung pinag-practice nila. Bakit iba yun nangyari? Diba? Ayun mga kalingap, habang ayan, gumagana yung ating video. Thank you sa lahat ng nag-support na Dong Roel para makapagpapiling sila, makapagbigay sila ng mga ayuda. Ayan, maraming salamat. At sa mga kilig moments na binibigay nila Dong Roel, Rachel, maraming salamat dahil marami kayong napapasaya. Ayan. Dito na lang ating share. Share ko lang naman sa inyo ating kilig moments na nararamdaman ng lahat. O, diba? Yun lang mga kalingap. Thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.